Bago pa na mayagpag ang Google at Facebook ay may isa ng pangalan na nagahari noon sa internet, ang Yahoo. Sino ba naman ang makakalimot sa Yahoo Mail, Yahoo Messenger, Yahoo News, Yahoo Sports at marami pang iba. Kung isa ka sa gumamit sa mga web services na to noon ay naitanong mo na rin siguro kung ano nga ba ang nangyari sa Yahoo. At yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan at ang mga bagay na dapat nyong malaman sa Yahoo. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Yet another hierarchically organized oracle. Yan daw ang ibig sabihin ng Yahoo. Pero ayon sa mga founder nito ay pinili nila ang pangalan dahil sa kahulugan nito na isang taong bastos, maingay at estupido. Noong January 1994 ay ginawa ng noon ay mga PhD students sa Stanford na sina Jerry Yang at David Filo ang website na Jerry and David's Guide to the World Wide Web. Ang website ay isang web directory kung saan nilista at inayos ng dalawa ang mga paborito nilang website. Ito yung panahon na bagong-bago pa ang internet at malayong-malayo sa kilala nating internet ngayon. Konti pa lang ang mga website nun at wala pang search engine gaya ng Google at Bing. Kaya kung may hinahanap ka ay aasa ka sa listahan ng link ng mga website na ginawa ng iba't ibang internet user. Nang una ay ginawa lang ni Yang at Filo ang website para sa kanilang dalawa pati na rin sa mga kaibigan nila. Pero hindi nagtagal ay lumaki pa ang web directory na inayos nila sa mga categories at subcategories. Kahanga-hanga ang ginawang directory ng dalawa dahil nagawa nitong mapabilis ang paghahanap ng mga website sa internet. Sa pagtatapos ng 1994 ay umabot ng 100,000 visitors at 1 million hits ang website. Hindi inasahan ni Yang at Filo ang mabilis na paglaki ng kanilang side project. Nakita nila ang potensyal nito kaya ginawa na nila tong negosyo at pinalitan ang pangalan sa Yahoo na kalaunan ay naging Yahoo Directory. Matapos ang isang taon noong January 1995 ay nirehistro ng dalawa ang domain name na yahoo.com. Na-incorporate ang Yahoo bilang isang kumpanya noong March 2, 1995. Kasabay nito ang pagpapakilala sa search engine ng Yahoo Directory na tinawag na Yahoo Search. Yahoo ang unang sumikat na online directory at search engine sa World Wide Web. Isa rin ang kumpanya sa unang nakatikim ng tagumpay sa naganap na technology boom noong late 90s. Naging mabilis ang paglaki ng Yahoo. Mula sa pagiging side project lang ng dalawang estudyante ay isa na tong public company na nagkakahalaga ng $1 billion noong 1996. At dahil ito yung kasagsagan ng dot-com bubble ay nagpatuloy pa ang paglaki ng Yahoo sa kabuuan ng 1990s. Mula sa simpleng directory ay nag-expand pa ang Yahoo at naging sikat na web portal. Maliban sa search ay dinagdag din nila ang email, news, sports, finance at marami pang iba sa kanilang website. Yahoo nga ang naging one-stop destination ng mga internet user noong araw. Noong 1997 ay pangalawa ang Yahoo sa pinakasikat na website sa internet na pinangunahan ng America Online o AOL. At pagpasok ng 2000s ay ito na ang naging pinakapopular na website sa mundo na napanatili nito sa loob ng maraming taon. Mula sa isang project ng dalawang estudyante ay Yahoo ang naging pinakamalaking internet company sa mundo noong 2000 na nagkakahalaga ng $125 billion. Sa katunayan nga nung mga panahon na to ay mas malaki pa ang Yahoo kahit na pagsamahin pa ang Disney, Viacom at News Corp. Naging instant billionaire din ang mga Yahoo founder na sina Jerry Yang at David Filo. At kung internet user ka na noong late 90s hanggang early 2000s ay siguradong naabutan mo rin ang kasikatan ng Yahoo.
Well, hindi naman talaga natin maitatanggi ang naging tagumpay noon ng Yahoo mga kasangkay. Mula 2000s hanggang early 2010s ay isa to sa pinakasikat na website lalo na nung wala pa yung mga social media. Tanda ko pa nga noon nung wala pang Gmail ay isa ang Yahoo Mail sa pinakasikat na email service. Pansin ko noon na mas marami sa mga kakilala ko yung may Yahoo email address kaysa sa ibang sikat din gaya ng Hotmail. Late 90s pa nagsimula ang Yahoo Mail. Sa halip na mag-develop ng sarili nilang email service para tapatan ang Hotmail ay pinili ng Yahoo na bilhin na lang ang isa sa matinding karibal nito. Kaya noong 1997 ay binili nila ang kumpanyang 411 na nasa likod ng sikat din noon na Rocket Mail. At ito nga yung ginawa nilang Yahoo Mail. Kaya nga maliban sa yahoo.com at ymail.com ay pwede mo ring gamiting suffix nun ang rocketmail.com kung gagawa ka ng bagong Yahoo Mail account. Hanggang ngayon ay meron pa rin naman akong Yahoo Mail. Ito nga yung pinanggawa ko ng Facebook account ko noong 2010. Natawa nga ako noon sa nakita kong post sa FB na malalaman mo raw na may edad na ang isang tao kapag Yahoo pa yung email na ginamit niya sa paggawa ng Facebook account. Pero mula nung nagkaroon ako ng Gmail ay binubuksan ko na lang yung Yahoo Mail ko minsan sa isang taon para lang hindi to ma-deactivate. Isa pa sa siguradong nagamit ng marami sa inyo ay ang Yahoo Messenger. Kahit nung wala pang Facebook Messenger at WhatsApp ay mahilig na talaga tayong mga Pinoy sa chat. Ilan ba sa inyo yung naabutan pa yung kasikatan nung Interrelay Chat o MIRC? Ako, bihira lang akong mag-chat nun at hindi ko nagamit yung MIRC. Pero na-experience ko yung kasikatan ng Yahoo Messenger o YM. Ito yung mga panahon na nag-aarkila lang ako ng PC sa mga computer shop kaya kaliwat kanan yung mga nakikita kong nagchat-chat sa YM lalo na yung mga naghahanap ng foreigner. Yung usong-uso pa yung mga internet slang gaya ng NASL o ASL, C2C, GTG, BRB, pati na rin yung pakikipag-eyeball. Tapos chatrooms pa yung tawag nun at hindi group chat. 1998 pa nagsimula ang YM bilang Yahoo Chat na pinalitan ang pangalan sa Yahoo Messenger noong 1999. Marami pang mga sikat na serbisyo noon ang web portal ng Yahoo. Naalala ko pa nga yung mga panahon na tuwing magi-internet ako ay Yahoo agad ang una kong pinupuntahan na website. Maliban sa Yahoo ang email ko noon ay halos araw-araw din akong nagche-check ng mga bagong balita sa Yahoo Sports at Yahoo News. Ilan pa sa mga madalas kong pinupuntahan noon yung Ask Yahoo na naging Yahoo Answers at yung Yahoo Finance. Nakuha rin pala nila yung sikat na web hosting service na GeoCities tsaka yung image hosting service na Flickr. Kayo ba mga kasangkay, na-addict din ba kayo noon sa Yahoo Messenger? Tandaan nyo pa ba yung ginamit yung Yahoo ID tsaka kung anong mga chatroom yung madalas yung pinapasok? Ano pang ibang website ng Yahoo ang madalas yung pinupuntahan noon? Paki-share naman sa comment section sa baba. Naging mabilis ang paglaki ng Yahoo noong late 90s dahil na rin sa dot-com bubble kung saan na-hype ang mga internet company kaya nagtaasan bigla ang mga stock price nito. Pero nung nangyari na yung dot-com crash noong 2000 ay biglang nagbagsakan ang presyo ng mga dot-com companies kasama na ang Yahoo. Mula sa pinakamataas na stock price na $118.75 per share noong 2000 ay bumagsak ang stock price ng Yahoo sa $8.11 per share noong September 2001. Pero nalampasan naman ng Yahoo ang dot-com crash at nanatiling isa sa pinakamalaking internet company sa kabuuan ng 2000s. Pero hindi na nga lang sila kasing dominante gaya nung late 90s dahil na rin sa unti-unting pagsikat ng Google at Facebook. Pero alam nyo ba mga kasangkay na nagkaroon ng pagkakataon ng Yahoo na bilhin ang Google at Facebook? Noong 1997 ay nilapitan sila ng dalawang estudyante rin sa Stanford na nakagawa ng search algorithm na tinawag nilang PageRank na magpapabilis sa pagsisearch ng mga user sa internet. Ang mga estudyante na to ay ang founder ng Google na sina Larry Page at Sergey Brin. Inalok ng dalawa sa Yahoo ang kanilang algorithm para sa halagang $1 million. Pero tinanggihan to ng Yahoo dahil magiging mabilis nga raw ang pagse-search pero hindi na magtatagal ang mga tao sa website nila kaya mababawasan din ang kita nila sa banner ads. Di naman sumuko ang dalawang estudyante at dinevelop pa ang algorithm at gumawa ng sarili nilang search engine na tinawag nilang Google. Pero hindi lang isang beses na pinalampas ng Yahoo ang pagkakataon na mabili ang Google. Nung sumikat na yung Google noong 2002 ay Yahoo naman ang lumapit sa dalawa para bilhin ang kanilang kumpanya.
$3 billion ang alok ng Yahoo pero $5 billion ang gusto ng Google. At gaya nung unang nangyari ay tinanggihan na naman ng Yahoo ang Google. Ang laki siguro ng panghihinayang ng Yahoo dahil yung nabili sana nila para sa $5 billion noong 2002 ay $1.6 trillion na ang halaga ngayon. Nang hinayang silang gumastos ng $5 billion sa Google, samantalang noong 1999 ay binili nila ng $5.7 billion ang internet radio na broadcast.com na matapos lang ang ilang taon ay isinara rin nila. Kung kilala nyo si Mark Cuban mga kasangkay, ito yung deal na talagang nagpayaman sa kanya. Pero sadyang hirap lang siguro talaga ang Yahoo na makita ang tunay na potensyal ng isang kumpanya. Dahil noong 2006 ay nagkaroon din sila ng pagkakataon na makuha ang noon ay bago pa lang na Facebook. $1 billion ang orihinal na alok ng Yahoo. At bagamat ayaw ibenta ng noon ay 22 anyos pa lang na si Mark Zuckerberg ang Facebook ay wala siyang magawa dahil nagdesisyon na ang mga investor at executive nito. Pero sa huling pagkakataon ay binarat pa ng Yahoo ang Facebook at binabaan ang offer sa $850 million sa pag-aakalang kakagatin to ng mga investor. Pero hindi to nagustuhan ng board ng Facebook at tinanggihan agad ang offer ng Yahoo. Laking tuwa ni Zuckerberg na umalis sa meeting dahil alam niya ang totoong potensyal ng Facebook. At ngayon nga ay alam naman natin na isa ang Facebook sa pinakamalaking tech company na gaya ng Google ay nagkakahalaga na rin ng mahigit $1 trillion. Isipin nyo na lang mga kasangkay kung nag-iba ng konti yung takbo ng kasaysayan at nakuha ng Yahoo ang Google at Facebook. Baka Yahoo na ngayon ang pinakamalaking tech company sa buong mundo. Mula sa pagiging $125 billion company noong 2000 ay ibinenta na lang ang Yahoo sa Verizon para sa halagang $4.83 billion noong 2016. Pero ano nga ba ang nangyari at bakit sa loob lang ng mahigit 1.5 dekada ay bumaba agad ang halaga ng Yahoo? Well, isa sa mga tinuturong dahilan ay ang sobrang pag-focus ng Yahoo bilang isang web portal. Dahil mga banner ads ang pangunahing pinagkakakitaan ay gusto ng Yahoo na hindi na umalis sa website nila ang mga user. Parang gusto nila na sila na mismo ang maging internet. Kaya nga nung araw halos lahat ay nasa Yahoo na. Ang problema lang nito ay napabayaan nila ang development ng pinaka-importanting serbisyo nila na search engine. Hanggang sa tuluyan na nga silang napag-iwanan ng Google pagdating sa search. Nag-develop din ng Google ng mas maganda at epektibong algorithm para sa Google Ads kaya maraming advertiser ng Yahoo ang lumipat dito. Lalo pang lumubog ang Yahoo nung unti-unti nang nalaos yung mga web portal at nagsimula ng sumikat yung mga social media gaya ng Facebook. Sinubukan nilang sumabay sa social media nung binili nila yung Tumblr pero wala ring nangyari. Nabigo rin silang mag-adapt ng maaga sa mobile hindi gaya ng karibal na Google na dinevelop pa yung Android OS. Hindi rin nakatulong sa Yahoo ang pagpapalit-palit nila ng CEO na naging dahilan sa kakulangan ng malinaw at pangmatagalang direksyon para sa kumpanya. Maliban sa kabiguang makuha ang Google at Facebook ay may isa pang kapalpakan na nagawa ang Yahoo noong 2008. Dahil sa paglakas ng Google ay nagdesisyon ang Microsoft na makipagsanib puwersa at bilhin ang Yahoo sa halagang $44.6 billion. Tinanggihan to ng Yahoo dahil tingin nila ay masyadong mababa ang offer. Pinagsisihan nila agad to dahil makalipas lang ang ilang buwan ay bumaba ang share price ng Yahoo at nagkahalaga na lang ang kumpanya ng $14 billion na malayo sa $44 billion na alok sana ng Microsoft. Hanggang sa nabili na nga lang ng Verizon ang Yahoo sa halagang $4.8 billion noong 2016. Buhay pa rin naman ang Yahoo ngayon pero malayong malayo na to sa Yahoo na nakilala natin dati. Mahaba at malungkot ang kwento ng Yahoo mga kasangkay. Pero sana ay kapulutan ng aral ng maraming kumpanya ngayon ang mga pagkakamali nito. Basta ako, iisipin ko na lang na minsan ay naging bahagi ng buhay ko ang Yahoo at marami ang masasayang alaala ko rito. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Yahoo? Pakishare naman ng mga kwentong Yahoo ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.